have a team building, and at the same time we'll have a hotel accommodation here in Camayan Beach Resort. So a warm and a big clap to Sir Roland. Hey! Roland Joe. So I hope you guys will enjoy. But before that, we'll have you welcome here. As a tradition, we welcome you with a lei. Ayan. And then you can proceed to get your welcome drinks, please. Come on, you can get your drinks po. Sir, ako pa. Hello. Ayan. Lapit tayo. Ayan, welcome to Camayan. And then you get your welcome drinks there. Uy, welcome drinks. Yan ako. May alcoholic po ba? Hindi, joke lang. Biglang hinahanap eh. Pwede po kalisin yung mask? Hindi, joke lang. They said it's not alcoholic, right? Yes, sir. No, it's not alcoholic. I was looking for an alcoholic one. I asked them. Yeah, oh, okay. I'm with Nikki. Oh. Cheers. Cheers. And then guys, you will follow Miss Wayne. Miss Wayne is right here, our team building facilitator, okay? Bakit po sa kanya maraming bulaklak? Ang hirap na. Ang daming bit-bit. Alright guys, come on. We can proceed now. Yung una pumasok daw may price. Ay, di ba yan? Akala ko sa smart start na po eh. See you later. Enjoy po. Ma'am, welcome po sa Camayan. Welcome po sa Camayan. Welcome po, ma'am. Welcome po. Tagal lumay ba? Sup! Hey, hello. Ba't ang lakas na dating ni sir? Artistahin? Artistahin, no? Hi vlog. Ay, binabati ko nga pala yung mga... Pre, shot na. Shout out! Hi! Diyos, nagpahuli ka talaga, ha? Siyempre, para tayo yung ano. Si I'm with Josh. Hi. Pepsi Blue guys. Oo nga eh. Hi. Oh. Wow, galing ah. Wow. Okay. Pwede na siguro tanggalin yung mask mo. Pwede na siguro tanggalin yung... Tanggalin ko naman. Wow, flamingo. Oh, flamingo. Wow. Oh, yung ganda oh. Ay, shit! Shit, ang ganda naman ito. No? Ganda. Sap malunod dyan, no? Ay, joke. Oy. Yeah. Okay. I get this na, no? Dami pala. Maganda pala dito, ha? Oh, para siyang... Bukod. Tapos may nakita tayo artista, no? Posible, di ba? Hindi kawin yung tubig. Saan? Tatakot pa rin ako. Hindi siya provincial style. Pero nung iba magtatatapos. Oo. Talagang resort, no?
Ba Maki, kala ba di kasama? Sabi na ba, belated ano ko eh. Belated April Fools. Mayagan tayo ni, ni Boss May Madam. commander na, commander. Bro, bakit performance Very good, very good. Wala na po. Picture daw, mamaya sisingilin ko. Joke lang. Sa graduation. Sir ma'am, pili na po kayo. Alam mo, libre mamaya. Take 25 po. Ay, sa 25 niya ata. Hindi sa mag-building ko ito. Oh, wait. Yeshiwawinan ka shi awase choto. Monkey boy. Monkey boy. Malayo pa ilalakarin. Akala ko kapasok mo yun na yun eh. Hindi na padaan mo. Padaan naman. Ano lang talaga to? Ko-conscript talaga tayo. Okay na, may pahat to. Parang Dumikapit. may katis. Feeling. Parang gusto bumanda rin. Tayo doon ba tayo doon? Pero mahaba. Dami ng catering na. Pero dito ba tayo ba ng team building? Doon daw pa sa gitna. Eh, di pa ba dito? Nagulat ka biglang tumigan. Ayan guys. Tayo. Dito lang kayo. Trip to ano ba to? Jerusalem? Ano na layo? Magbabangka pa na yun tayo, di ba to? Tatawid pa tayo sa kabilang isla. Uy, duhat. Di ba duhat to? Oo nga, Lord. Ba't ang lalaki ng duhat dito? Duhat ba yan? Parang duhat eh. Eh hindi siya duhat. Kulay orange yung loob. Dates. Tayo dahil na po tayo Saudi. Gagati ako. Bibidyo kita. Kala mo ah. Pinipicture mo kami. Bibidyo kita. May pruweba ako. May video ka.